Hello, good evening. Ito na naman ako, si Duday. Iwan ko lang muna ang aking at hindi pa ako tapos sa taas. Diyan lang muna kayo.
Silent ko lang muna.
Hi, Mr. Kai Channel. Good evening. Welcome to my live stream. Thank you. Mm-hmm. Upil Mix, hello. Upil. Nandiyan ka pa ba? Ligo ako, ang init sobra. Ito. Mr. Kai Channel, did you have ads? Are you monetized? Aba Vergara, harang. Salamat po sa parang Aba Vergara.
Hello, Aba. Good evening. Thank you sa patams, Aba. Kaliligo ko lang, sobrang init. Kumusta na? Matulog ko may ano. Si ano si Mr. Kai Channel ano na yan, monetize pero hindi pa yata naayos niya yung ano, kanya hindi pa siya nakapag-apply as in monetizing. Wala pa siyang ads eh. Hindi niya inaayos, hindi niya siguro alam. Hindi naman maturuan kasi hindi nakikipag-usap. Yung luto na yung mga niluluto mong tinapay. Basa pa yung buhok ko, tumutulo. Makati, kagabi hindi ako nakatulog masyado. Ang kati, ang init. Na-allergy yata ako doon sa hipon na kinain ko. Hindi naman ako kumain ng hipon, yung gulay lang na may hipon. Daming mga pula-pula. Thank you for like, Mr. Kai Channel. How was your channel, Mr. Kai? Did you have ads? Basa pa. Sandali lang ako mag-ELS. Siguro mga pwede na tong 40 minutes.
Tama na yung 40 minutes. May ano lang, update lang. Yahoo! Mr. Kai Channel, Yahoo! Did you set your ads? Are you monetized channel? How was there in Vietnam, Mr. Kai? You feel? Luto na yung tinapay na niluluto mo. Turuan mo nga yan si Mr. Kai mag-sit ng kanyang tawagin mo na yung citation. Monetize na siya, pero wala pa siyang ads. Hindi niya siguro alam. 5 viewers. 4 thumbs up. Ano ba niluluto niyo, Yupil, kanina? Mamagayon dito ko. Five viewers. Mag-ano lang, tama na tong 40 minutes siguro. Hindi ko na, na 1 hour. Papaalam na ako sa inyo. Salamat sa inyo lahat. Thank you, Mr. Kai Channel, for coming. Pa Vergara, nakabidyo lang. Thank you. Ano lang. Tama na tong 40 minutes. Hindi ko na na isang oras. Bye sa lahat. Thank you. God bless. Yupil, thank you. Aba Vergara, Mr. Kai Channel. Thank you. Bye-bye.